Ayahay na sila, oh. Ayahay na, mga busog. Agang manood ni Daddy ng download niya. Good morning, everyone. Labas na tayo. Nag-edit kasi ako nung tinapos ko yung isang vlog na ini-edit ko. Hindi ko natapos kagabi. Ayan. Luto na tayo ng lunch ni Daddy. Kasi si Ems, nagluto siya na day off pa lang ni Ems kasi nagka-rashes siya. Napagaling daw muna nung sabi ng manager niya, pagalingin na muna. So, nagluto siya nito. Sardinas with talong. My favorite. So, ayun. Kaya Daddy na lang problema ko. Kaya, tinaw ko yung beef. Ayan. Ano siya, yung sakuyaki cut. Ninipis lang. Sukuyaki. So, yun. Ano ko siya. Higigisa ko lang siya sa onion. And then, tawag doon, mushroom. So, yeah. Beef and mushroom. Or garlic beef mushroom. Ganun. So, pagpasensya nyo yung aming sink ha. Kasi luma na tong apartment namin guys. Sa ano na yan. Ayan o. Hindi na natatanggal yung mga itim-itim na yan. Kahit nabuhusan pa yan ng ng acido. So, yeah. Lumang apartment, kaya pagpasensya nyo. So, ayan guys, nakapaghiwa na ako ng onion. Tapos, ito na lang, shiitake mushroom ang ilalagay ko. Kasi yung button mushroom dyan is napakalaki. So, shiitake na lang. Shiitake mushroom. Lamok. Favorite pa naman akong pagatin ng lamok. Kaya nung high school ako, lagi akong naka-pajama sa palengke. Kahit ang init ay high school. Nung college ako. Yeah. So, ito na yung guys, sibuyas, shiitake mushroom, tapos yung beef na inano ko lang sa soy sauce, tapos pepper, ayan, pamintang durog, ayan, and then isang beef cube, ayan, ilagay ko na rin dyan. Diyan ko na siya marinate, tapos slurry, ayan, 1 tablespoon lang na cornstarch and then water. Tapos yun lang. Tatap natin siya mamaya ng hoy, Maggie! No, Maggie! Alam ko masarap yan ng garlic bits. So, gisa na tayo. Ayan, oil and onion lang guys. Tapos, lagyan na natin yung beef. Bilis lang to kasi manilipis lang naman to. Then, kaya tumamay ito, then slurry, then finish. Ayan na, nalagay ko na guys yung mushroom. Sinisimmer ko na lang siya. And then last is itong slurry nga. Para medyo malapot yung yung sauce. Bong. Grabe yung namin, gas namin, 3 buwan na ata yan. Nandito pa si auntie neto eh. Ayan, na ngayon, July na. May, June, July. O tama, magti 3 months na yan. Meron pa rin kaming gas. Ako na naiinip sa kanya eh. Sabi ko, di ba ba't, pero pawala na yan. Ayan na nga. Speaking, hinihiling ko kasi. Ayan, pawala na siya. Lagay ko na nga, para makaluto pa. Pag pawala ng Wait, palutuin muna ako. Wait lang. Hinihiling ko kasi. Yan tuloy. Hindi, papalitan ko na lang kay Daddy. Ayo, makaluto pa tayo niyan. Yan. Kailangan na lumapot ng sauce. That's it.
Thank you. Pinluto mo pa ako. Ayan. Oo nga, pawala na siya. Bukas na yung ano eh. Simutin na lang natin, guys. 3 buwan, isang tangke. Mas tipid siya compare sa ano, pag gas yung, pag kuryente yung ginamit namin. Ito na guys, ang ating finished product. Ayan, super easy na beef recipe. So, beef and mushroom lang siya with onion. And yeah, kita nyo naman kung paano ko ginawa. Super dali. So, siguro pag uwi ko sa probinsya, papatikim ko to kay Peter and kay Chris para pwede nilang paunin sa scoot since kumakain sila ng beef. So, dapat ano yan guys, garlic bits yun nandyan. Kaso hindi ko mahanap kung nasaan. Kaya nilagyan ko na lang siya ng ano, ayan, sesame seed. Hala, ang dami na naman tambak dito pa. Yung area na inano namin. Pero okay lang kasi di rin naman ako masyado nang nag-ano dito guys. Hindi ko rin na-push through yung sabi ko pag bumukbang ko kasi alam niya naman talagang yung ano ko is sa business talaga. So pasensyaan nyo na kung puro drawing ang mga sinasabi ko. Most of karamihan sa mga sinasabi ko is drawing guys. Kasi ayun nga, ano ko sa business yung ating nakafocus ako sa business talaga. Kaya, ayun, yung paggawa-gawa naman ng videos online is kapag may time lang, yung ganun. Yung pagbablog, kapag may iba-vlog lang, hindi talaga ako yung daily vlogger na, ano, minsan wala, minsan meron, pag may mga ganap lang. Kaya, ayun lang. So, ayun. Hinano ko lang to kasi nabasa to yung galing kasi to sa, ano yun? Nueva Ecija, yung naghatid kami ng mga gamit ni Chris, tapos dinala ko pabalik at ayun nga, yung maliit is ginamit namin nung pagpunta naming Palawan, tapos nabasa siya kasi nilagay sa likod ni Tonton, umulan noon. So ayan, speaking of ulan, it is raining. Ayun. Naku, may mga na-deads lang palang plants doon. Kailangan ko tanggalan. Pero yung iba okay naman guys. Ayan, mga low maintenance na plants lang naman yan. Yung iba lang, medyo nabulok na yung mga ano. May mga bagong patubo na tatanggalin ko lang siguro. Tapos ito mga hanging, okay lang din sila. Itong cactus, mas lalong okay ito. Low maintenance lang naman yan. Ayan, inaano lang si Tonton. Pinapa-car wash lang kasi madumi na yun. Grabe. Ang galing pa kami noon sa Nueva Ecija, mga putik-putik. So, yun lang guys. And ayun nga, pinapa-car wash siya kasi balak namin pumunta sa bazaar nila. And may dadrop lang naman kasi ako doon yung binigay na House of Love. Yung mga ganito. Ayan. Kasi nasa akin yung para kay Ann and para kay Joy. Di ko pa nabibigay. So, sabi ko, since nandyan sila sa nasa World Trade sila, idadaan ko na. Dapat yung konting pasalubong galing Palawan. So, yun. Dapat plano ko yan dati is idadaan ko sa condo nila bago sila lumipat doon sa new house nila. Kaso, ayun. Sobrang busy ng lola nyo. Hindi ko na nagawa. Kaya, ayun. Kunin natin yung chance na to na nandyan sila sa ewan ko kung pupunta pa si Ann kasi nakausap ko siya bago ko umalis. Sabi niya Saturday siya pupunta. So, baka idaan ko na lang din yung ibibigay ko nga. So, ayun. And, if ever naman na, na papunta pa lang siya mamaya, iniiwasan ko yung crowd. Kasi, di ba, pag present si Ma'am Shian, yung crowd talaga is bongga. Ayaw kong umiksen. Nahihiya ako sa mga subscribers niya. So, ayun, siguro mamayang hapon na lang siguro pagpatapos na yung bazaar. Iabot ko na lang doon. Kasi alam niya na, ayaw ko nasasabihan na nakikisakay tayo. Kasi may mga tao na nag-iisip na pagka kasama ko si Ann or kapag ang isang tao is kasama ng isang famous na ganyan, iniisip nila is nakikisakay sa diba, sa pagiging sikat. So, ayoko ng mga ganong mga comment minsan. Kaya, until na, disable pala yung comments ko, guys. Kasi, napaka-nega, ang daming nega. Ayoko mga nega-nega na yun. Kaya, yeah, disable the comment section.
Ano mga bibis? Ayan. Dito lang sila guys. Sinarado yung ano, double door. Gawa ng may ano. May merienda daddy ah. Ayun. Gawa ng may bisita sa baba. May birthday ata. Merong may birthday. So may mga bisita sa Ate Remy. Kaya dito sila sa loob. Ayun. Binigyan nga kami ng spaghetti, cake. May bangus pa. Pansit. Ah, diba? Di na ako magluluto ng ano, hapunan. Ayan. Meron pa din yung kanina eh. So, ito. Yan. Tapos natin ko lang to sa ano, sa store. Ayan. Salubong ko sa kanila. Para sa mga bata. Ayan. And then, baka sa Thursday ulit is this coming Thursday. Punta kami sa Nueva Ecija. Ayan. Kailangan daw, sabi ni Mika, kailangan daw dalawa kami, ano, or tatlo kami titingin ng mga pwesto, gano'n. Ando na sila actually, kahapon pa, si Mama at saka si Mika. So, sa Sunday pa sila, next Sunday sila ulit, babalik dito sa Manila. Kaya sabi ko, Thursday na kami pupunta dyan para ilang days lang. Ayun, kasi madami pa akong asikasuhin, guys. Yun. Oh, I love my skin talaga, guys. Promise. Pag humarap ka sa nagiging ano. Pero hindi, maganda talaga yung ano. Agad mga product na ina-apply ko. Ayan. Tanggalin natin yung oil para makita niyo. Ayan siya. Diba? Konting pulbos-pulbos na lang. And then, or kahit hindi na nga, sunblock lang, sunscreen. Good to go ka na. And then, kilay. Nakasara ko ni Daddy. Badyaw daw ako. Blood na blood. Hindi naman. Ano ba? Mas light lang kasi yung pinakulay ko, guys. Pero, anyway, yun na yan. Let's go. Punta pa lang kami, guys. Sa ano, dito sa World Trade. Ayan. Sana nandyan pa sila. Kahit yung mga, ano lang, mga nagbabantay lang ng brushes ni Ann. Pasok ka doon dati, mag-park ka. Dito na, pasaka pa na eh. Kaya po lang eh. Hindi pa yan, 10 pa to eh. Last 8:30 pa lang. Ayun, naabutan ko siya. Ibang cute nyo, tinan nyo. Nakakainis. Ganda barurot na ako yung Thank you, Dog. Tinanong niya ako, ano daw ginagawa ko? Thank you, Dog. baka naman meron tayo dyan. Discount tayo dyan. Ayun, ligpit tayo sila. Ligpit na. Buti naabutan ko. Ayun. We're home, guys. Natawa ko kay Daddy. Sabi niya sa kotse kanina, kung alam ko lang na magpapaano ka lang pala ng book, di na sana ako sumama. Nagsisisi. Ay, hindi ko rin kasi siya pinapasok sa ano, sa World Trade. Gawa ng nagano nga lang ako. Tawag doon, nagmamadali kasi sabi ko baka paalis na sila at 9 PM yung yung uwian. Eh, sakto nga, nagliligpit na silaan. Kaya, ayun, saglit lang kami nakapag-chika. Next time na lang pag bumisita kami sa bahay nila. Kasama si Paul tsaka si Joy. Ayan, kasi ready na daw yung pool. Charot. May swimming lang pala. Pero Daddy, nagsisisi ka talaga. Kung alam ko lang na ano tawag mo sa akin? Ano daw yan? Muro ang tawag mo sa akin? Badyaw. Kung magpapabadyaw lang daw ako. Gag. Nahalapan niya ako. Yung mga nakita yun, nakakantara mo ako na wala katatuan. Sira ulo to. So, ayun lang guys, ang ganap today. Bukas, baka may meeting ako ulit for finalization sa aming pagpapa-FDA nga. Finalization pa talaga, nalalaman yan. No? So, ayun, kanina lang nag-PM sa akin yung manufacturer. So, yeah. Hindi ko alam, di pa ako nagtitext ko anong oras. Matanghaliin na naman eh. So, see you bukas. Tuloy ko na yung pag-edit ko, guys.
Girl boss. Ayun, Daddy, hinaan mo nga yan. Nag-release kasi sila ng pencil type naman ngayon. So, para sa akin, mas madali yun. Kaya, ayun, nag-PD ako. Nag-PD ba? Tama, nag-PD ako. Provincial distributor. Ako may hawak ng NCR. Kaya, ayun, nag-invoice ako sa kanila. Idabot na ako na anong oras na. 11 PM na. Ayun. Anong kainin natin, di? Steak! Yung steak mo, yung magpalutuin pa ako dun sa labas, eh. Pero kaya mo lutuin. Noodles. Oo, tatanong ko pa kung ano kakainin. Sinabi ko. Ulit na lang. So, ayun lang guys. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin. At busy-busyhan pa tayo hanggang tomorrow. Hotdog. Pa-micro ko na lang. Tubig sa tubig. Sige. Sa mantika. Ay, hindi. May beef ka pa dyan kanina. Yun niluto ko. Pa-micro lang yun. Pwede po yun. Hotdog naman. So, yun. Hanggang dito na lang. See you ulit bukas.